guys, for today's video, let's do a quick hairstyle tutorial on how do I style my hair with curtains or middle part, and other than with this styling product. And let's take a quick background on kung ano nga ba yung curtains or middle part. Actually, siya yung hairstyle na careless. Yan. Okay, let's start. Yan. Unang maglagay lang tayo ng kaunting na small amount. It is Stylex. Yan. Municipal lang natin yung product. At another reminder nga din pala is kapag gusto nyo ng ganitong klase ng hairstyle o curtain or middle part, kailangan nyo yung enough hair length ng at least ganito man lang yan. Ganyan man lang kahaba. Yung musikal lang natin yung sa buhok. Sa buhok natin. And itong hair product na ginamit natin ngayon is actually hair polish na hindi siya magpapatigas ng buhok natin. Instead, ititim niya yung frizz saka palalambutin niya pa. Yun. Kunin natin itong hairbrush natin. Then after that, i-section na natin siya sa gusto natin. Middle part. First thing gusto natin ma-achieve. I-section na natin siya sa gitna. Or kung saan mang way nyo gusto. Yan, gaya niyan. Sabi ko nga itong hairstyle na ito is careless naman. Yan, since wala pa rin tayong hair dryer, gamit muna tayo ng pangipon guys. Tuloy lang natin ang slide. Para hindi sobrang bagsak yung curtains na gusto natin ma-achieve. Flip natin, tas natin ang bagya guys. Ayan. Then i-selection na natin siya.
can go from this way. Mismo dito sa gitna. Close up lang natin. Yan. Thank you guys sa panonood. Please do subscribe, like, and share. See you on my next vlog.